Okay, this time, mamati kita sa ikaduwa nga pagambahon. Ni kagrupo ang Victory Yermos ang Barangay Talusan Numangas. Amo gini ang dapat na itong alikawan, no? Ang paggamit sini kay ang aton mga kapulisan tama gid ka stricto sa pagpatuman nga possible wala sini may magamit kay maguba ang mga ulo nyo, mga utok nyo, madamo mga perwisyo sa palibot. Okay, ang bawal nga nagamot. Palapakan naton si kagrupong Victory Yermo sang Barangay Talusan Numangas. Mayroon na kapag kumatigil sa mga Yermo family. Team song gini ni Andy Yermo. Sang Okay. buhi pa. Basta mo na yung sunata, hindi ka ni kaagaw sa iya sa ano. Sang mic. Mayroon lang gali kapag kumati da kay Tito Niknik sa Negros, Tabilin. Si Tito Tibo, si Tito Nitong. Mayroon na kumati sa Negros ah. Bawat yugto ng sandali, halos di ko alam, naglalakbay ang diwa sa ligayang nakamtan. Gamot na bawal ay ayaw ko nang tigilan, hinahanap-hanap ko at inaasam. Hukay sarap ng buhay kung siya'y aking nalalanghap. Akala ko ang mundo ay wala ng katapusan, nang ako ay magising sa kasalanang nagawa. Kinabukasan ko ay nawala. Pangarap ko'y di maabot dahil sa bawal na gamot. Labis ko nang pinagsisihan ang aking kamalian. Okay, sarap ng buhay kung siya'y aking nalalanghap. Akala ko ang mundo ay wala ng katapusan, at nang ako ay magising sa kasalanang nagawa, kinabukasan ko ay nawala. Pangarap ko'y di maabot dahil sa bawal na gamot. Labis ko nang pinagsisihan ang aking kamalian. Okay, sarap ng buhay kung siya'y aking nalalanghap. Akala ko ang mundo ay wala ng katapusan, at nang ako ay magising sa kasalanang nagawa, kinabukasan ko ay nawala. Pangarap ko'y di maabot dahil sa bawal na gamot. Labis ko nang pinagsisihan ang aking kamalian. Ngunit ngayon ay nasaan ang langit na walang hanggan. Labis ko nang pinagsisihan ang aking kamalian. Labis ko nang pinagsisihan ang aking kamalian. Thank you. Short FM. Short FM. Okay, salamat gid kagrupong Victory Yermo sang Barangay Talusan Numangas with bawal na gamot. Okay, so amo na siya mga sa atong mga kabataan, sa atong mga pamatanon. So likawan gid nga ma-engage sa mga bawal nga gamot kay nabalan man naton nga hugot ang kampanya sa atong mga kapulisan nga hindi na magamit kay siyempre ang main reason kay nagapagubas ang utok sa mga tao
So kung guba na ganing utok nyo, tinabilong na kamo sa may mga mental disability. Kagaway na kamo nakabalo kung ano mga ginabuhat nyo. That's why yung iba nila, ginarape nila mga lula. Ginapatay nila ilang mga ginikanan, kay panulokan nila demonyo. Ito yung ilang pananawan lain na. So, sa inyo na wala pa naka-analyze, sabi nyo okay lang, pero wala ka makabalo, mawas maguba ang utok nyo, so mabudlay na sa makarecover na.